It's my life. Lazy. It's my life. I got dirty. It's my life. I wanna shopping. It's my life. Hi! Welcome back to my channel. Our vlog for today is unboxing! Kasi po meron nag-sponsor sa akin ng ring light at boya. Ano ba yung boya? Yung feather mic. So far ayaw niyang ipasabik, ayaw niyang tawag dito na, ayaw niya pong ipabanggit yung kanyang name. Kung nasaan ka man ngayon, thank you very much. So, mag-unboxing na tayo. Excited na ako sobra! Kailangan muna natin lagyan ng alcohol kasi galing sa Lazada. Char. Salamat po sa sponsor ng bonggang-bongga. Paano bang pagbukas nito? Excited na ako, guys. Sobra. Sana all may sponsor. Thank you so much sa aking sponsor. Kasi alam nyo guys, nag-start akong mag-YouTube. Wala akong ganito. Promise. Magto 2 years na ako sa YouTube but I'm not using ring light. Sobrang excited. Gutay-gutay na natin. Sobra. Saan ba umpisa nito? Pag ganyan ba? Kala nyo kayo lang may unboxing. Hindi na ako. Naligo ako pero hindi ako nag-supply. Pasensya na kayo sa akin kasi walang supply. May tumatawag. Huwag mo bayaan siya! Basta ganun. Diba? Exciting! Alam niyo ba? Ganito talaga yan Ito talaga yung purpose niya. Alam mo, pang stress reliever. Itong plastic na ganito na most of the time nakikita natin sa package. Salamat ang bonggang-bongga sa aking dakilang sponsor. Ito ay made from Hong Kong. Char. Ang aking pong sponsor ay nasa Hong Kong. Thank you so much. Thank you so much, ma'am. Ayaw niya kasi pong magpasabi kung wag ko na daw po siyang i-announce. Basta I will say thank you privately. Ay, diba? Ayun na siya. Charan! Ay, ganito pala. Yan, ring light. Ay, ganito pala po siya. O yan, kahon pala. Bakit parang nakabaliktad yung kahon? Tapos, ano ba ito? Ito yung pinakang paa. So, hindi muna natin ito itatap mo kasi pag wala tayong ginagawa, pwede natin siyang tutok-tutokin pag stress tayo. So, dito ka muna sa baba. Pinagpapawisan na ako. Sobrang excited. O, ayan, meron akong assistant. Paano ba mag-assemble nito? Hindi ako marunong nitong mag-assemble, pero subukan natin. O, diba? Ayun yung pinakang may tumatawag pa. Excited, sobra. Mega love shoutout sa iyo, ma'am. Thank you sa sponsorship. Speechless po ako, sobra. Kasi first time ko po na magkakaroon ng ring light. First time po ever. Promise. First time po talaga. Ang tagal ko na po nagbablog. Ang ginagamit ko lang po is flashlight ng cellphone. Para magkaroon lang ako ng liwanag. Siguro po merong one of my friend na sinabi sa kanya na wala akong ring light. Thank you so much.
Sana i-bless ka pa po ni Lord ng maraming blessing. Para hindi lang po ako yung small YouTuber na inyo pong natutulungan. Ba to? Ay, ayan, bukas na pala. Ayun! Nandito naman tayo ngayon sa pinakang stand. Diba? So exciting! So exciting! Oh, bago naman eh. No? Brand new siya. Paano ba yan? Oh? Kasi yung bilog dito na kailangan. Yan. Paano? Sadya na po kayo, ignorante. At least nagpapakatuto tayo na igno-igno na tayo sa ganito mga bagay-bagay. O, diba? Tapos, anong mangyayari sa kanya? Oh my God. So, sabi ba, hindi ako marunong. Anong gagawin dito? Ano yan? Ito muna. Sus. Ito yung pinakang paa. I don't know how to open it. Pero try natin na mabuo siya. Ito, yung, ano to, gimbal? Ano ba to? Ayun, para siya dito. Meron akong, meron akong baby sa gilid. Para, sabi ko hindi ako marunong. So, turuan niya ako kasi, diba? Tapos, paano ito dito? Dito, uy. Yan, dito. Yun, ganun pala po siya ng bonggang-bongga. Parang hindi naman siya pumapasok. Baka hindi ito para dito. Ayun, nabukan na natin yung pinakang niya, stand. Tapos, taas natin ng konti. Assemble na natin ng bongga. Meron siyang ganito. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Ito yung lagay ng phone and the ring light. So, paano siya ate? Ganyan. Sabi ganun. Lagay natin siya sa pinakadulo. Tapos, pwede siyang kasi circle din siya. So, siya. Tsaka to, ilalagay na natin. Yan. Ayun. Diba, pinapagpawisan na ako. Parang hindi siya natitrip. Ito kasi wala pa kasi sa dulo. Hindi nyo kalat sa baba. So, ito pala siya, mga ka-legend. O, diba, bongga siya. Tapos, ito naman, ito yung lagayin ng phone. May gimbal din siya para iikot-ikot mo siya kung saan mo siya. I'm so excited, sobra. Ganun yun. Isang ikot lang. Ganun lang pala siya, ilang ikot mo. Di ba yung dito. Todo na yun. Yan. Ito mo lalagay yung phone. So,
Para makita natin yung kanyang ilaw. O yan. Ano na natin. Try natin na kung iilaw siya. Baka kasi hindi siya umilaw. Dito lang pala siya, no? Switch. Dito. Ganyan pala siya, medyo yellow and medyo light ng konti. 3 color pala ang kulay ng ring light. Merong light lang yung pagka-white, tas yellowish, parang sa sikat ng araw. Yan, parang sa sikat siya ng araw. And then, yung pinaka-white, tinubo yung aking anak na may sakit. Yan, o diba? Bongga. Bonggacious, no? Thank you so much sa aking dakilang sponsor na ayaw pang magpakilala. Thank you so much, ma'am. Speechless po ako sobra. First time ko po magkaroon ng ring light for the past February 1.5 year. Wala talaga akong ginagamit. Kahit po nung nasa Saudi ako, wala pa akong ginagamit. So, paano? Hanggang dito na lang po ang ating pag-unbox ng ring light. Maraming salamat. Thank you for watching.